Sobrang aggressive ng Mega World. Nasaan na ba kayo? Luzon, Visayas, and Mindanao na po sila sa kanilang township project. So, meron kayo sa Mindanao? We have in Mindanao, meron din kami sa Visayas, we have in Luzon. Okay. But this is the first time na gagawin namin to sa north of Luzon. Yung Outside konsepto na Metro Manila. Outside Ang Metro swerte Manila. naman ng Pampanga, magmo-modernize na sila. Galing kami ng Bacolod, galing na rin kami ng, uy, ang ganda sa Bacolod, nagligid-ligid kami doon ni Harold Geronimo. Ngayon naman, nandito tayo sa project nila dito sa capital town, Pampanga. Wala nga raw ibang gusto ang Mega World kundi makatulong sa mga kabalen. Libo-libo ang nag-aabang ng trabaho. Nakasentro rin ang proyekto sa BPO industry. Bukod pa rito, target ng kumpanya na wag nang lumabas pa sa Pampanga ang mga taga rito para lang sa trabaho. Dahil sa proyektong ito, hindi na kinakailangan pang lumuwas ng Maynila ng mga Kapampangan o mga ibang bansa. Para sa magandang oportunidad, ito na ang magiging sentro ng modernisasyon ng life in Pampanga. Why capital town ang tawag? Okay, capital town kasi capital, we wanted to emphasize San Fernando, Pampanga being the capital. Which or it really sentro. is. Yes, it is. Ayun. Tsaka ito na ngayon ang sentro ng Yes. modernization. At ang konsepto nito ay para din sa Iloilo and Bacolod. Uy, memorize ko na ha. Live, work, and play. Yes. Bakit live, work, and play? Okay, so dito, Saan dyan yung live? Saan yung live? yung live natin, ito yung residential condominium offering namin. We have the Bryant Park Place and then the Chelsea Park Place and the Bryant Park Mga Lane. condo unit. Mga condo units. Okay. And then for the work, more than half of the entire development, we intended to do BPO. So we have the offices right here. Wow. So sa gitna, if you notice, may open area kami, may rainwater park, and then a big Ang park. galing naman. So working, pero may nature pa rin sa gitna. Yes. Tapos Okay, may play and- pa tayo dito mag-start. Ito yung mall, which is inspired by the old Paso Deco Sugar Mill, all the way to the commercial district. Ito na, mga movie houses, Yes, movie house, sinihan, restaurant, Yes. mga bilihan, kung ano-ano. So talagang, wow, ang laki. Ilang ektarya yan? This is 35.6 hectares. Wow, okay. So sa ngayon pa lang, balita ko yung profile talaga ng mga bumibili, halimbawa condo units ay mga yuppies. Actually, surprisingly ngayon, nasa younger millennial to Gen Z na yung interest because they're the ones excited for the new phase of a new lifestyle here in Pampanga. Oo. Ayaw na lang umalis. Bata yung bumibili ng condo namin. Correct, We're correct. talking about 25 to 30 years old. Jeez, That's our vision, to provide trabaho dito para at least hindi na yung opportunity meron na dito sa Pampanga para hindi na maging option yung lumayo pa sa pamilya. Correct. And that's the vision of Chairman Andrew Tan and Ang galing our naman. team to really provide opportunities in Pampanga. Sa loob lang daw ng 5 taon, inaasahang mabubuo na ang capital town. May mga residential condominiums, may plano ring mga mall at mga museo, at marami pang iba. Wow, Eugene, I can't imagine. After 5 years, talagang super dami ng tao siguro dito at pinagkakaguluhan na ang inyong live, work, and play na konsepto, hindi ba? Bahagi ng advokasya ng Mega World na ingatan at pahalagahan ng yaman at kasaysayan ng bawat probinsya na kanilang kinaroroonan. Dito sa Pampanga, ang chimney na ito na mula pa 1920 ay nakatayo pa rin sa lugar na hindi pa rin inaalis. Simbolo kasi ito ng makulay nilang nakaraan. Gayunpaman, hindi na mapipigilan ang progresibong bukas na nakaabang para sa mga kababayan nating Kapampangan. Dahil ang pag-unlad ng Pampanga ay nakatadhana na. Biyaya ng may kapal matapos ang kanilang matinding mga pagsubok. Kaya mula noon hanggang ngayon, basta Kapampangan, matibila na